Hey, it's me, Shola Hey. So nagbabalik tayo para sa another Techie Review. At ipapakilala ko sa inyo ang G413 TKL SE Mechanical Gaming Keyboard. Smooth! Ang keyboard na to ay tactile switches to 6-key rollover anti-ghosting at PBT keycaps with minimalist 10-keyless design at gawa siya sa durable aluminum alloy. Meron siyang brown tactile mechanical switches. Pag pinindot mo yan, para kang may bump na mararamdaman sa kamay mo. And ideal din to para sa split-second decision in competitive and FPS gaming. G413 TKL SE keycaps are made with PBT. Ang PBT ang isa sa pinakamatibay sa market ngayon. Kita nyo, very nice feel, muted yung color, sakto siya para sa minimalist mong setup. Kagaya ng sa akin. At hindi rin siya nag-greasy shine over time. Yung ilaw niya ay white LED. Based sa experience ko, maganda yung simpleng colors lang. Kasi mas madali mong makikita yung letters. At syempre, may enhance niya yung concentration mo sa paglalaro. Yung isang features na gusto ko dito, itong 6-key rollover with anti-ghost. Alam mo kung bakit? Dahil may tinatawag na ghosting pagdating sa keyboard. Pero hindi ito yung ghosting na alam mo ha. Ito ba yung mahal ka, pero iniwan ka at hindi nagparamdam? Hindi yun. Ang ghosting na sinasabi ko sa keyboard, nangyayari ito kapag pinindot mo ng sabay-sabay more than ng kayang i-register ng keyboard mo. Pero ang G413 TKL SE, ito ang talagang may forever. Hindi ka go-ghostin nito. Ito yung proof ko. Tinry ko siya pindutin sabay-sabay. Sinubukan ko lahat. Makikita nyo, nakuha niya, di ba? So yun yung maganda sa features niya. Tinry ko din ng 5 at saka 3. Ayan. Mapapansin nyo, kuha niya lahat. Oh, sa keyboard mo ngayon, ganito rin ba? Eh, kung hindi pa, alam mo na. Ang price niya is 3,499 pesos lang. Saan mo nga ba siya mabibili? Punta ka lang sa Logitech flagship store sa Lazada at ang Logitech official store sa Shopee. And follow nyo na rin ang kanilang official Facebook page na Logitech G. Hanggang sa muli, paalam!